Hey, what's up, what's up? It's me, Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. So we here in Binmalay, Pangasinan. So nasa Bali-Bali kami. Then tignan natin kung anong meron sa loob. Let's go! Dapat balang slow lang. Ilang minutes ba kanina? Ganda eh. Yeah, it's me, Boss Panalo again. Ayun, nakita na natin yung place. So, napakaganda pala ng place dito. Sa mga gusto mag-chill, pasok na pasok tayo dito mga guys. Panalo yung place, grabe. So, yun guys, bisitahan nyo na lang natin to, Bali-Bali in Binmalay, Pangasinan. Shoutout nga pala sa lahat ng nagsusubscribe sa akin, Boss Panalo. Huwag nyo kakalilimutan suportahan ang aking YouTube channel. Then, maraming salamat mga kapanalo. Panalo!